Bye bye and go Abu Dhabi na bye bye Dubai Only to this vacation Bailan kami kasi wala pa natapos yung train may train naman next year siguro yan or another year pa yan matapos may train doon pero bailan kami palagi parang biyahe 2 hours or 3 hours galing Abu Dhabi to Dubai. Oh, ito yung uh, Dubai Road to Abu Dhabi. Ito yung dinaanan namin. Ayun, maingay yung mga kasama namin kasi mag-aaway. Inaop ko lang. Ang <laughs> ingay ng mga bapa o oh, yung alaga ko iniwan doon kasi kasama sa piyahin nya kasama ko sa ibang bata kasi walang space yung sasakyan maraming mga gamit yung nagbaon kami na limang bag na tubig dala pa din yung tatlo dalawa lang, bakit kaya maraming dinadala hindi, hindi naman naubos Ganyan talaga dito. Daming ba ang tubig? Bigat-bigat pa ng tubig. <laughs> nag yun yung bellboy, yung boy doon na tagakuha ng mga luggage. Bigat-bigat ng tubig. Dala. Di ba malaki yung mga building sa Dubai? Hmm. Nag-alis nag kami doon is... 30 or 5. Dumating kami gabi na. Yan, ang sakit ng katawan ko. Pagod. Grabe. kakapagod kaya magbiyahe. And then galing pa sa galaan. Kasi malamig doon sa, ano yan, sa snow. Kasi naglaro ng ski yung alaga namin. Nilalagnat kaya ako. Pati yung alaga ko, nilalagnat. yung maraming sinisipon kasi isang araw nag doon sa snow and then pag isang pagkamaga tumingin na naman ng sinima yung sinima doon sa loob ng uh, ski skate Dubai eh ski ice doon sa loob yung sinihan nila ano ba yan <laughs> di ba ang lamig-lamig di sino sin sini doon sakit ng ulo yan noobo. yan Pauwi na kami mga partners. Hmm. Dito lang kami sa kuan kami. Tatlong bata dala ko at saka ako. Pero yung alaga ko nandoon sa isang sasakyan. Naiwan pa yung cellphone. buti tinawagan ko na balikan niya yung cellphone niya kasi nandun sa room, niwan niya kasi naglalaro pa inaiwan. Mabuti naman, nandoon pa yung ibang kasama namin kasi parang tatlong pamilya yung kasama namin. Yung binalikan nila doon, yung cellphone ng alaga ko. Oh. Pero dyan sa hotel, pag may maiwan, ibalik naman. Kasi customer na yan siya palagi yung madam. Soke okay na yun ba? kung may maiwan, ibalik naman. Mga partners, alam niyo na nakakapagod kaya yung 8W tayo. Pero meron namang ibang mga amo na hindi palagi magala. Pero yung amo namin, every week yan magala. Punta-punta ng ibang mga lugar. Yan na sila. Hindi mapakali na hindi makapagpunta ng ibang lugar ganyan sila uh, ganyan sila kagalaan mga partners ay kahit pagod sayain na lang ang buhay natin yun na sumali ako ng youtube youtube para may maka maaliw naman tayo di ba mga partners maaliw tayo sa video kaysa palagi lang tayo nagmumukmuk stress tayo eh may stress pa tayo hindi eh, eh iba naman natin yung mag video video na lang tayo para masaya sana support kayo sa video ko thanks for subscribe kung sino pang hindi nakasubscribe please subscribe my youtube channel thank you for helping friend sa isang OFW na nandito na 10 years na ako nagtatrabaho dito pero wala pa din ipon <laughs> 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 mga partners kawawa tayo mga OFW minsan hindi lahat na may ipon lahat walang ipon resibo lang ipon yung iba pa pagdating doon sa Pilipinas wala nang asawa <laughs> kawawa kaya tayo mga OFW. pero hindi lahat meron namang masaya meron namang maraming naipon pero uh, lahat marami yun ang walang ipon kasi palaging padala padala ngayon malapit malapit ng Pasko dito tayo sa ibang bansa hindi natin kapiling yung pamilya natin masaya kaya kung kapiling nating pamilya pero wala naman tayong magawa wala naman tayong pera doon sa Pilipinas wala tayong pagkikitaan kung magninegosyo tayo eh wala namang magbibili kasi maraming walang trabaho eh pa din yung negosyo natin di ba dito lang muna tayo habang kaya pa sa katawan kung hindi na kaya hindi uuwi na sa Pilipinas makaupo na lang pag may pensyon na sa <laughs> na. ako, ako 52 na ako, pero kung kaya-kaya pa magtatrabaho, magtatrabaho muna. Kaya, kaya pa magbuhat ng mga malita, mga partners. Ay, naka, nakakalungkot kayang Pasko ngayon. Kasi malayo tayo sa pamilya, pero masaya naman tayo kung walang sakit tayo lahat mabuti ng katawan mal malakas yung mga katawan mabuti naman yung asawa ko na okay okay na siya kasi eh bago pa na operahan yung mata niya yung isa niyang mata inoperahan ngayon sa January operahan na naman and then mayroon siyang diabetic kawawa naman siya pero ngayon okay okay na makalakan-lakan na siya noon hindi kaya makalakan yun dito na lang muna ako magtiis-tiis muna kasi mayroong mga bilihin laboratory tiis na lang ako muna dito kasi wala naman ibang pagkakitaan tiis na lang kahit pagod masakit yung katawan ng buto-buto natin masakit sa kaka dala ng mga gamit sa kakabiyahe. Next week na naman, doon na naman kami sa liwa. Doon sa bundok, sa disyerte. Doon na naman kami, na yung huybis Bago pa, hindi pa kami tapos na nag, ano nag ng mga gamit namin sa bago naming bahay. And then, pupunta na naman sa liwa, mga partners, mga guys ay magtiis-tiis na lang muna tayo kasi wala naman tayong magawa sa Pilipinas wala tayong trabaho walang magbigay natin kahit asin walang magbibigay sa atin ganyan tayo doon sa Pilipinas wala tayong magawa kasi mag negosyo tayo pwede naman kasi marunong naman ako mag luto-luto, magtitinda magbibinta pero, ah, yung mga tao ngayon, wala na mga, maraming walang mga trabaho sa Pilipinas. E paano kikita yung negosyo natin? Lugi tayo. Ubus yung puhunan. Ubus yung katai eh mga partners. E, alam nyo lang, sas masakit yung katawan ko. Galing kami dyan sa biyahe. E, nag, na, kasi may dala kong omega. Yan, na naplas ay eh, na lagyan ko ng katawan, buong katawan ko ng omega at saka bix. Sakit ng katawan ko at saka ulo ko. Hindi tinatawag ako ng amo ko kung saan daw ako. Sabi ko, diyan ako sa kwarto ko. Natulog ka ba? Sabi ko, wala. Nagkahiga lang kasi masakit yung katawan ko. Nakakapago doon sa Dubai. And then sabi niya, okay. Hindi na ako nagbaba. Ah. rabi ang pagod namin sa biyahe na to kasi kasi malamig doon sa loob ng ski grabe mga partners yun kinuha nagpibideo na lang ako sa biyahe namin tingnan mo gabi na mga partners yan gabi na dumating sa Abu Dhabi ganyan kalayo Dubai at saka pupunta ng Abu Dhabi mga partners sakit sa apoy. abutan ka ng gabi maaga pa ganyan mga biyahe namin dito every week in yan mga partners ganyan talaga ang buhay ng OFW ng mga OFW magpunta dito talagang huwag kayong magpahinahina ng loob laban lang tayo mga partners laban <laughs> Laban lang tayo mga partners. Ano pang magawa natin? Dito na tayo. 10 years na kaya ako nagtatrabaho dito. Malapit ng 10 years. Pero, kaya pa din. Laban lang. Walang ipon. Yung bago pa ako, sabi ko, magtatrabaho ko sa yung bansa. 2 ah, years lang ako. Pag makaipon na ako, may puhunan na ako. Pwede na ako mag bibintitinda dito. May puhunan na ako. Pero umabot pa ako ng 10 years. Eh, wala pa ding ipon. Mga partners, paano na to? Hanggang kailan na ako magtatrabaho dito? Pag ma-retire na ako, 60 na yung age ko. <laughs> Ay, Diyos ko, mga partners. Pagkapait ng Pero, Masaya lang tayo para sa pamilya natin na may ibigay tayo sa pangailangan nila. Okay lang din. Kaya pa natin. Kung kaya pa natin, dito lang muna tayo. Pero pag hindi na kaya, hindi, uuwi na sa Pilipinas. Bye. Thank you. Thank you for watching.